Isang magandang araw sa inyong lahat. Isang maulan na araw dahil may bagyo ata. May bagyo ngayon, hindi ata, may bagyo talaga. Ang petsa po ngayon is August 23. Ano ba ngayon? Ano ba araw ngayon? Martes. Martes nga ba? Okay, basta August 23 ngayon. Pag-uusapan po natin ngayon, ito na po yung mga yung mga sukat ng spacer, pati yung sukat ng speedo gear assembly na modify. Ito po, sa video na to, ipapakita ko po sa inyo yung mga sukat nila. Kung ano yung mga dapat na sukat na ipapaano nyo sa tornohan. Dapat po ito sa tornuhan nyo po dadalhin to sa machine shop para mapatapas nyo po ng pati yung mga sa harap. Papaliwanag ko rin po rito kung ano yung mga dapat nyong gawin sa harap na Sniper Max conversion sa SA. Ayan. Sa spacer po sa harap. Hindi po yung sa procedure niya, kasi sa procedure niya napaliwanag ko na po yun sa mga unang videos ko. Ayan. Ito na po yung Unahin natin yung dyan, yung modified spacer na pinapagawa ko. Ayan yung itsura niya. Bali, yan, solid shafting na bakal. Tapos binutas ng sa machine shop yung gitna. Tapos bigyan ko rin kayo ng information tungkol sa stock na spacer ni Sniper Mags. Bali, ang makikita nyo doon na spacer ito. Ito. Ang problema dito, kaya natin pinapalitan ng ganyan. Kasi hindi ito yung pero kasukat ko ng ehe ni SA. Itong rod na to. Bali, ang niyan, ang problema diyan, pag pinasok mo kay Sniper Mag sa spacer niya, hindi kasya. Kaya ang ginagawa natin, nagpapasadya tayo ng ganyan. At ang diyan, yung kabitan pa ng bearing niya. Yung bearing pala niya, yung butas ng Sniper Mags. Ito, bali, pag kinalas nyo yung bearing, tsaka spacer ng Sniper Mags, ito yung dalawa. May bearing dito, tapos meron din bearing dito sa kabila. Bali, magkabila yan. Ang problema din sa sa bearing ng Sniper Mags sa stock, pag kinalas nyo, itong ehe ni EZE, hindi rin kakasya. Ayan masikip. Hindi siya masikip, hindi talaga totally siya kasya. Kaya ang ginagawa natin dyan, pinapalitan natin ng 62 auto bearing. Ito 62 auto bearing para kumasya yung ehe ni EZE. Ang problema, may alog siya. Ayan, kita nyo. Kaya ang ginagawa natin, ito, nagpapasadya tayo ng spacer para kumasya, sumikip yung neto, bali magkakaroon ng sleeve yan dito. Para itong ehe ni EZE, hindi na sumakto lang siya. Kaya ito yung purpose niya, yung dalawa na yan magkabila. Yan yung niya, purpose niya, para sumusuksok kasi yan dito, yung magkabilang dulo. Yung dulo na yan, sumusuksok yan dito. Para pag pinasok mo to, hindi naaalog. Tapos yung haba niyan, yung haba ng modified spacer na yan, ito, yan. Kasing haba niya na ito. Na-gets nyo? Para kunyari, ito yung modified na spacer na yan. Ito yung 6202. Pag pinasok nyo tong ehe ni EZE, tagos-tagusan na siya nang walang alog, nang hindi masyadong masigip. Pero ito meron pong nabibiling bearing na sakto sa neto, hindi tulad neto maalog. May nabibili pong special spacer special bearing sa Shopee. Galing pa pong Indonesia. Ang ang sukat nun, saktong-sakto siya rito. Sa taba ng ehe ni EZE. Saktong-sakto siya. Tapos at the same time, yung bilog netong dalawa, kasi ito pagkasukat yung bilog neto sakto to sa medyo masikip to sa Sniper Mags. Yun yung maganda, basta masikip pag pinasok nyo. Pag orasan pinasok nyo sa Sniper Mags yun, sa housing bearing at maluwag, magkakaproblema po kayo doon. Kaya okay yung masigip.
Ayun, di ganito, mabalik tayo. Yung sa special bearing. Yung butas nun, nasakto rito. Pati yung laki nito, ganun din. Kaso, wala po kayong mabibili sa mga shop pag naglibot kayo sa mga ano, yung mga shop na nasa tabi-tabi. Wala po kayong mabibili na saktong-sakto na ganun. Ang pangalan po ng bearing na yon na sinasabi ko sa Shopee, 6202 2RS ba yun? Ito yung picture na yan. Yan po yung ano, yan po yung special bearing. Kung yan po ang ikakabit nyo, ito, ganito, paliwanag ko. Sakto na po yan. Tulad na sinabi ko, sakto to sa butas, yung special bearing na yan ha. Sakto doon sa butas na to, sa ehe na to. Sakto rin doon sa sniper mags, kaya sasalpak nyo na lang. Ang problema, ang sniper mags, pag ganito kaliit yung spacer na nasa loob, kadalasan yung mga Asio mags medyo malalaki rito yung butas. Ito. Pag pinasok nyo yun sa Asio mags, yung ibang Asio mags, pasok to, yung ehe ni SA. Paano pag hindi pasok? Tapos yung special bearing na ang inano nyo, yung bearing okay, papasok. Pero pag ito yung spacer sa loob ni sniper mags, papalakihan nyo itong butas na to para kumasya tong SA, kaya yung ehe na to. Kaso ninipis na to. Kaya mas maganda dyan, kunin nyo yung sukat na ito na 39mm yata. Mamaya makikita ko yung sukat. Ayun, bali 39mm. Teka nga. Rotate ko. Makita eh. Bali 46 mm. Kaya kuha ko ng panukat. Ayun pala. Bali ano pala siya? 45 mm. 45 mm ang ano nito, ang sukat. Kung nakikita nyo. Ayan. Ayan. 45 mm siya. Tama ba? No, tama, 45 mm. Papagawa kayo ng 45 mm na to, yung haba, yung ganito, na papasok tong ano na yan, ayun, yun po yung ano sa harap, yung spacer ko. Bali, complete explanation na po yan. Ayan. Bali, ayan ano, bali yung sa gitna niya, yan, yung pinakahaba niya, bali ang sukat niyan is 45 mm. Tapos ito, ang sukat naman niyan is ano, 15 mm yung suksukan ng bearing. Yan yung ano niya. Bali sukat niya sa loob, ay yung sa labas, yung sa outer niya. Tapos ito naman, yung sa loob niya is 12 mm ang sukat niyan, yung suksukan ng ehe. Yung ito, yung suksukan niya rito. Bali 12 mm yan ang sukat niyan. Tapos ito naman, ano yan, 8 mm naman yan ang sukat niyan. Itong ano na yan, ito. Yan. Bali yan yung pangharap na spacer na modified. Ayun. Mapunta naman tayo sa Speedo. Sa kabilang side, sa Speedo gear assembly naman tayo. Bali ito, yan. Pupudpurin nyo lang yan, isasagad nyo lang dyan sa yung ano yan, yung parang labi niya dyan, or yung nakausli dyan. Pupudpurin nyo lang yan, tatanggalin nyo yan. Kasi pag di nyo tinanggal yun, yun nga, tatama nga sa housing bearing ng ano yan, ng sniper mags conveyor, ng sniper mags. Ayan. Bali ang sukat niyan is ano, 29 mm mula dito hanggang dito. Ayan, 29 mm yan. Sasabihin nyo sa machine shop, patatabas nyo ng ano, gagawin yung 29 mm yung haba niya. Tapos ito, ayan, bali gagawin yung 17 mm. Yan. Mula dyan hanggang dito. Ulitin ko huwag dito ang papatabas nyo. Kasi yung may kanal na yan. Huwag dyan.
dito kayo sa side na to magpapatabas yan, yung may mga gear na yan. Kasi pag oras na dito yung tinabas nyo, malaking problema yan. Kasi hindi iikot ang speedometer nyo. Pag dyan yung tinabas, yung kanal na yan pag nawala yan. Ayun. Yan yung sa speedo gear na ano, papatabas nyo na ano. Tapos ito, mapunta naman tayo sa likod. Itong spacer na to, yan yung galing sa ano, sa loob ng sprocket hub. Bali pag kinalas nyo yung sprocket hub na pinagkakabitan ng kadena sa likod, pag binuksan nyo yung tinanggal nyo sa mags, may makikita kayo spacer na ganyan ang itsura. Bali yun yung papatabas natin dyan. Ayan yun. Bali ito na siya. Yan ang gagawin yung sukat nyan. Bali ang sukat nyan is 23 mm. Ayan. Tapos yung matitira nyan, pwede nyong gawing 12 mm na spacer yan. Ito. Yan yung itsura niya. Bali papatabas niya yan, papapantay nyo lang pagkagaling doon sa ano. Pagagawin nyo rin ng 12 mm yan. Etong mga sukat na yan sa likod, pang ano to pang Sniper MX King 150 na bracket. Yan yung mga sukat niya. Ito, yung 12 mm na yan, pag Sniper 135 ang gagamitin nyo na Yamaha, Sniper 135 na bracket, ang sukat niyan is 9 mm. Yun ang pagkakaiba nilang dalawa sa bracket na gagamitin nyo. Yung Sniper MX King, yan, 150, 12 mm. Pag Sniper 135 na bracket, gagamitin nyo is 9 mm. Papatalabas nyo ng 9 mm yan. Ayan, naulitin ko MX King, 150, 12 mm. Pag Sniper 135, 9 mm. Ayan, malinaw. Okay, sunod tayo. Bali ito naman yung ano, yung galing sa brake hub side ni SA. Ito yung pag tinanggal niya yung spacer na yan. Yan yung itsura niya, mahaba lang diyan ng ano, 14 mm yata. Ayun, bali papatabas niyan. Gagawin yung 25 or 26 mm yan. Mas maganda kung 26 kasi para masikip siya doon sa ano pag nilagay nyo. Yan po yung sa ano, sukat na pag ginamit nyo yung bracket na Sniper MX King 150 na bracket. Yan po yung sukat dyan, 25 or 26 mm. Kapag sa Sniper 135 naman ang gagamitin nyo, magiging ano lang yan, 10 mm. 10 or 12 mm ang gagamitin nyo dyan. Pag sa Sniper 135 na bracket ang gagamitin nyo. Ayun, bali yung mga ibang spacers dyan sa SA, pag kino-convert nyo sa sniper bags, hindi na natin kailangan palitan yun. Tulad nun sa ano, yung sa sprocket, yung collar spacer kung tawagin, yung nasa sprocket side, yung nasa labas, yung nasa tabi ng swing arm, hindi na papalitan yun. Yung pa rin yung ikakabit nyo. Wag nyo babawasan yun or wag nyo rin dadagdagan. Kapag nagpagawa kayo sa iba tapos binawasan yun, batukan nyo. Kasi bakit? Mawawala sa alay nyo ano, tulad ng sinabi ko sa mga unang videos ko. Mawawala sa alay nyo ano nyo, yung rear sprocket nyo tsaka papunta doon sa ano, sa engine sprocket. Kasi mamimiss-align yun. Kapag nawala sa align yun, dinagdagan nyo yung spacer nyo sa, yung collar spacer nyo sa sprocket, sa rear sprocket. Madalas kayong masisiraan ng kadena, tsaka ng sprocket. Mapa engine sprocket yan, tsaka rear sprocket. Iikli ang buhay ng mga ano nyo, kadena nyo, tsaka sprocket. Yun lang. Yun lang, wala namang ano, yun lang naman ang hindi papalitan na spacer diyan sa Sniper Max conversion. Ayan lang po yung ano, yung lahat ng sukat na ano, ng spacers. Kadalasan naman yung nasa gitnang bearing, ay nasa gitna ng mag, so nasa loob niya. Kadalasan naman may mga spacer naman yung kaya hindi ko na sinama yung sukat diyan. Meron namang ano yan, spacer sa loob. Yung mahaba. Ayan, hindi ko na po sinama diyan sa ano na yan, sa video na to. Kasi meron namang hindi kadalasan, laging merong kasama yan, spacer.
Ayun, yun lang mga sir. Maraming salamat. Sana magustuhan nyo. I-ano nyo na lang. Like, share, and follow nyo na lang po yung channel ko. Salamat.